Good morning guys at magla-live tayo ngayon punta sa trabaho ng aking anak. Tignan natin siya sa trabaho. Ayaw pakita. Subukan natin mag-live kasi sayang din naman yung ating data mag-expire na siya maya maya. Ila-live na lang natin siya papunta sa trabaho ng aking anak. Bye-bye, alis na po tayo. Alis na kami, Nay. Hindi maayos.